People, may nag-comment, house tour daw. Mag-house tour ako. Ipapakita ko sa inyo, madalas na talagang nakikita namin dito sa bahay. Walang ayos, wala akong inaano. Everyday talaga to, people. Wala na akong pakialam kung sabihan nyo akong ganun talagang buhay. Hala! Kinsa ka! Ito yung door namin. So, open the door. Pag open mo ng door, agad mong makikita ang aming pinakamagandang kainan dyan, which is color pink. Na meron dito ang kaldero at kasama na rin ang mga amigas. Tortang talong. Dito nakalagay yung aming astak na bihon, odong. So, ayan. Makikita mo agad ang aming dining table. Char! Sana all dining table. Proceed tayo dito sa ating kusina. Pag open ang door natin dito sa main, sana all main door. Pag open natin ang main door, mako-close naman ang ating kusina. So pag i-close natin ang ating main door, mau-open naman ang ating kusina. Sobrang liit, isang tao lang ang dapat ang nandyan. Dapat magluluto isa lang talaga. Wala nang mag-excuse dyan. Sus, naramdaman na, uy. Dito nakalagay ang harina, baking powder, lagayan ng itlog, which is wala nang laman kasi walang budget. Pinagmamalaki ko to, people, ang ating paper plate organizer, plate organizer. Basta ito ay sponsor from Japan. Tapos nandito yung ating mga plates, ito yung ating mga gift. Itong mga ito to, sobrang gamit to sa amin, people. Kasi maraming kaibigan, matatago talaga namin ang aming mga foods. Ito naman ay gift ni Madam May Mahinay Kisagan and Pichel na mabasag ba. Hindi ko yan gagamitin kay sayang man. Itong bigas namin, wala nang laman, guys. So, aga na lang na, guys. Ako, ginuot ko ng kinabuhi, Ayaw mag-ing nga hugaw kay naman tayo sa kadi na gina makuha, gibutang-butang lagi na di kay para di ni katama og yuta. Saba, percent tayo sa ito. Maraming nagko-comment about sa salamin na ito. So maraming nagsasabi din na hindi safe. Safe po 'yan. At hindi mo yan maano, tingnan mo. Hindi yan mauubo. Tapos ang nagsasabi na bawal nang gamitin kasi basag na yan, ay okay sa inyo din po yun. Kaya Hello Kitty ang nilagay. Actually Hello Kitty lahat sana ang ilalagay ko dyan, people. Kaso lang nagreklamo yung asawa natin. Nagreklamo yung asawa natin kasi nga daw, sobrang pink. Kasi lalagyan ko yan ng mga picture, family picture, or what? Hilas. So, kaya black naman ang nilagay ko dyan, people, kasi si Yuri talaga ay vandalism. Bata yun eh. Kaya black. Okay? Ito talaga yung lalagyan talaga ng toalya pagkatapos maligo. Okay? Tapos, dito ilalagay yung shirt na hinubo. Okay? So, makikita kayo dyan ng mga iba't ibang mga decoration. Merong, hoy, asa ka! Mga stuffed toy. Yung aming lalagyan. O, nagbungkag. Tanawa. Very cleanliness. Ang helmet ni Yuri. Bag ni Yuri. Umbrella ni Yuri. And speaker. Pawa sa panuhot. Ito mga tagpiso to, people. Wala. Trip ko lang. Dito naman sa baba is meron dito yung mga stuff to, mga nagrambol. Nag-away man siguro na di sila sa ilalong people. Mga book, mga shoes, sandals, nangabalintong na ang mga stuff toy. Wa na, bahala. Pati na balintong. Ating doors para punta ng ating room. Pagpunta natin sa room, open the door. Open. Mabubulaga agad kayo sa sobrang kalat dito. Yung ating higaan, kahit gaano natin maglinis, bungkagon pa rin ni Yuria. Kaya mag-jump in the bed man. Yung kisame namin, ipapaayos na namin yan, abangan. Jacket ng aking bana. So, nakalagay ito dito. Pinunta ko lang dyan kasi sobrang pangit tingnan. Tingnan nyo naman yung kasunis niya. Uy, I love you talaga so much, my darling kong aswang. Hickory products, bags at papers ng aking kapatid, and mga important matters ng aking buhay. Nagkalat na naman dito. Hay, naku, gikapoy, nagikuha ni kayo sa ayos ba? Ayos ko karon. Nalain na po posisyon. Polo and uniform ng aking kapatid. This is the labahan ni Yuri Zane. Bike ni Yuri. Merong tualya ni Yuri. Lumbitay naman gano'n ini. Pahitan, mag-ilis na tawa na. Diaper ni Yuri. And, gikapoy na ko. Laban. Yun lang naman, people. Sana, satisfied pa rin kayo. Alam ko namang may masasabi kayo sa akin, people. Tanggap ko naman na yun. Kasi pati ako may nasasabi ako sa sarili ko. Hindi ako makapaglinis talaga ng maayos. Lalo na pag ganito yung sitwasyon. Kaya ayun na, may anak ako. I love you, people. Anong sunod kaya?